sa pagpasok ng taon. Samot-saring mga babayarin ang ating kaharapin. Kumusta ba ang nakaraang taon? Meron na ba tayong naisip gawin sa ating nakagawiang mga hanapbuhay? Kumita ba ng maayos ang nakaraang taon? Meron na ba tayong naipon? Nabayaran na ba natin ang ating mga utang? Ano pa ba ang ating goal na dapat nating marating? Kung epekto ba sa iyo ang discarding na panood mo? Yun ang ating tatalakayin sa ating mga vlog. Ito lang yan, sa Buhay Sari-Sari BSS TV. I-click ang subscribe button at libre lang yan. Para naman manotify kayo kapag mayroong bagong upload. Kaya tara, panoorin nyo mula sa simula hanggang sa dulo. At walang mag-i-skip. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Paste in your seatbelt kasi meron naman kayong mga auto. At kung wala naman kayong auto, hanap naman kayo ng magandang bistro sa loob ng bahay nyo. At isa pa, mas safe pa kayo. Ako na may nakaupo lang din, kundi naman nakatayo sa harap ng camera upang masimulan na natin ang ating sari-saring usapan o kwentuhan. Tara, simulan na natin. Pasalamat muna tayo sa buong may kapal. Panginoon, tulungan niyo kami buksan ang aming isip, mapakinggan ang aking sinasabi. Alisin niyo po sa kanila ang pag-aalala sa nagsasalita, nang makita at marinig nila ang aking sinasabi, nang may matutunan man lamang sila sa akin. Ang topic natin ngayon ay business permit. Yun ang ating tatalakayin sa ating mga vlog na gagawin sa araw na ito. Kung magtatayo ka ng sari-sari store, kailangan mo ba talagang kumuha ng business permit? At ano ba ang benefits kung meron kang business permit? Yung sa unang tanong, kung kailangan ba talagang kumuha tayo ng business permit, yung mga sari-sari store, ang sagot po doon ay oo. Diba, ang ating namang gobyerno, yung base na binabayad natin, ay napupunta rin yun sa mga proyektong tinutulong sa ating mga mamamayan. Part din ng ating obligation bilang mamamayan, tayo po ay tumulong rin sa ating gobyerno. Siyempre, wala namang panggastos ang ating gobyerno kung hindi naman tayo magbayad ng ating mga buwis. At kung talagang seryoso na po tayo sa ating business, yun po talagang kailangan nating unang gagawin. Kaya lang po, ang flip side naman po ng ganon, ganito po. Let's say, naisipan ko lang gumawa ng magtinda-tinda ng kung ano-anong kakanin dyan sa labas. Kailangan ko ba niyan kumuha ng business permit? Siguro, karamihan ng lahat, magtitinda dyan sa kalsada, wala naman po yung business permit. Usually, ang mayroon naman mga business permit, yung mga nakafix ang mga structure. Di ba ba? Kaya lang po, yung mga requirement po doon sa mga business permit, ang kalimitan lang naman pong hinihingi po muna ay una, yung sidula natin. Pangalawa, yung business clearance. Saan nyo po ba yan makukuha yung sidula? Doon din po yun sa barangay hall. Kung wala po doon sa barangay nyo, punta po kayo doon sa inyong city hall. Kung nasa city po kayo nakatira. At kung doon naman kayo sa munisipyo, kukuha po kayo doon sa inyong munisipyo. Di po ba? Ganun lang pong gagawin natin. And then, yung business clearance ay makakuha po talaga natin yan sa ating barangay. Kung alin pong barangay ay nakakasakop sa atin, doon po natin siya makukuha. Ano po ba? Paano po? Yung sidula, ulitin po natin. Ang sidula, saan po ba natin makukuha? Pwedeng sa barangay natin, o kaya pwede naman doon sa ating munisipyo or sa city. At doon sa city hall. Di ba? O kaya sa munisipyo. At doon po yun. At yung isa naman, yung barangay clearance. Saan po ba natin yung makukuha? Di po ba? Andun lang naman po yun sa ating barangay. O, bakit naman nagiging complicated minsan ng mga business permit? Unang-una, kung ang iyong mismong lugar na lalagyan ng business ay kung kayo po ay ina-arkilayan pa po ninyo yun. Kasi magkakaroon ka pa doon ng parang business inspection, kung ano-ano, chichiburichi. Di po ba? Pero sa kalimitan, sa mga maliliit naman sa sari-sari store na kagaya natin, andun lang po naman tayo sa ating bahay, di po ba? Parang yung bintana natin, ginawa na lang natin ng
tindahan. Kalimitan sa gano'n ang mga nagsisimula pa lang. Yung bintana nila, binuksan, then ginawa na nilang tindahan. Baka meron na po silang sari-sari store. Ganun lang po kasi kasimple ang mga sari-sari store, di po ba? Ang ano pa po doon, let's say, meron tayong nakapunta na tayo doon sa, nakuha na natin yung sidula natin, nakuha na rin natin yung business clearance. Punta na po tayo doon sa City Hall o kaya sa ating munisipyo. At pupunta na tayo doon sa licensing office para madali. Sa licensing office, hindi na po natin yung makukuha. At yung iba pa namang requirements doon, halos andun na rin naman City Hall. Kaya parang hassle-free naman, di ba? Kung medyo malaki lang kinakasilang dinideclare yung business, hihingi lang po kayo doon ng DTI at saka yung BIR. Pero naman usually, maliit lang naman yung inyong business at sari-saring store nga lang po. At hindi niyo pa naman gaano seryoso kung talagang gusto niyo talagang i-pursue yung pag-ninegosyo ng sari-sari store, I guess, mas mahigit na po muna yung doon na muna tayo sa pagmaliitan. Kasi pag maliitan po, mas maliit din po yung gastos, di po ba? At dito naman po sa aming lungsod, ng Naga, madali lang po dito kumuha. Kasi pag January po niyan, pag meron ng office, circle lang doon sa City Hall, doon yung muna po makukuha lahat. Kaya wala ka na pong problema. Kaya sabi nga niyan ay ease of doing business sa ating government na yan. Kung kayo po ay hindi pa naman gano'ng seryoso mag-engage into business at gusto niyo lang gumaya na let's say mag-try, mag-sari-sari store, I guess, na wag na muna. Kasi pag once nag-start na kayo gumawa ng business permit nyo, every year po yan ay babayaran nyo po. If in case, bigla kayong, ayaw ko na muna mag-negosyo. Kaya lang, yung length niya, di ba, 1 year. Mabuti na lang sana kung kumuha lang kayong business permit nyo, good for 6 months. Kasi meron namang ganong, parang seasonal lang na business permit. Kaya lang, siyempre, kung sari-sari store ka, I guess, ang sasabihin nyo, gusto mo, bibayad ka, isang bayaran na lang para isang taon yon. Kung hindi pa naman po tayo gano'n seryoso doon sa ating pag-engage into business as yung ating sari-sari store, I guess, ang pinakamaganda pong gawin natin, huwag muna po tayo doon pupunta ng City Hall. Antayin natin na mayroon mag-igot. Kasi usually naman, ang city naman, minsan nag-iigot, minsan hindi. Eh di, antayin mo na muna. And then, pag na-required po kayo na kumuha kayo ng business permit, then yun na lang ang time na kumuha kayo. Kasi, ganito po kasi ang situation niyan. Let's say, hindi pa naman tayo seryoso mag-business, talagang mag-business. Pero gusto mo naman, for the sake of curiosity, gusto natin din gumaya doon sa nakikita natin kumikita mga negosyo. Siyempre, di ba, Pilipino, mas magaling yan manggaya. Lahat naman tayo, mas magaling manggaya, di ba? Ngayon, ang ginagawa natin, pag nakita natin sa iba, meron din silang sari-sari store, then ang ginagawa natin, nagbubukas din tayo ng sari-sari store, di ba? Ganun talaga ang situation sa mga ganitong sari-sari store business. Parang wag muna kayong kumuha. Kasi pag kumuha na kayo, yearly po yun, kailangan yung bayaran. Let's say, ngayong taon, pagtapos hindi pa natapos yung taon, ay nag-stop ka na. Tapos, hinayaan mo lang siya. And then, after a year, kuha ka ulit, gusto mo na ulit na magbubukas ka na naman ulit. Ngayon, yung business permit mo, yung time na mag-start ka at yung nag-start ka, yung nag-close ka, na wala kang ginawa, tapos hindi mo naman siya sinurinder, kaya hindi ka naman na-declare na close ka na. Yun po, lahat po yung mga time in between ay babayaran niyo po yun sa city. Kahit pa hindi kayo siningil ngayon, pagkuha niyo ulit, sisingilin kayo niyan kung ilang taon man yan. Kaya, ko sa inyo, kung hindi pa naman kayo gano'ng sigurado, then start na muna kayo. And then, pag may naglibot na ng mga taga-city or taga-munisipyo, saka na lang kayo kumuha. Pag na-required. Anyway, sa barangay naman natin, kilala naman yun yung mga leader, usually hindi naman sila nagaganong strict sa mga ganong hahanap buhay. Di po ba? Lahat naman tayo, alam natin po yan, di po ba, no? And then ngayon lang po,
punta na po tayo doon. Ano po ang benefit kapag meron ka namang business permit? Yan. Di po ba, kapag meron kang business permit, let's say, kasi ngayon dito sa mga city, meron mga financial institution na pwede kang lumapit. Kapag yung negosyo ay legitimate, ay makakwalify ka po doon. Pag na-qualify ka po doon, madaling sabi, makakakuha ka ng extra na puhunan. Siyempre, ang bibigyan lang naman noon, yung mga legit, di po ba? Kung hindi ka naman legit na negosyo, hindi ka makaka-avail ng mga ganon. Yung paghanap ng extra puhunan, di po ba? Ngayon, ang iba naman, ang ginagawa, kahit hindi naman sila talaga sigurado na gusto nilang gawin yung business, gustuhan lang nila makakuha ng pera, ang ginagawa nila. Parang showcase, and then mangguutang, and then utang naman ulit sa kabila, utang naman dito kung saan-saan. Until then, na punta doon sila sa sobrang problemang laki ng laki, di po ba? Kasi hindi naman talaga yung kanilang gustong gawin. Gusto lang nilang gawin yun kasi gusto nilang makapangutang, di po ba? Yun ang problemang yun. Merong mga taong gano'n ang ginagawa. Pero sana so far, tayo namang mga gagaya po natin na ito ang ating mga profession, ito ang ating bukasyon sa paghahanap buhay. I guess, punta na po tayo doon sa kumpleto na po ng ating mga requirements. And then, good business practice, di po ba? Kasi naman, paano tayo mag-grow kung di tayo makapag-develop ng trust sa ating mga mamamili? And then, yung ating naman mga kakompetition, huwag naman natin silang i-treat as enemy o kalaban. Diba? Kasi ang iba kasi, ang treatment nila, kapag meron na ng mga negosyo na nagbubuka, ang treatment nila doon sa iba, ay kalaban na nila yun. Huwag pong ganun ang mentalidad natin. Ang gawin po natin, let's say, ikipag-usap po tayo sa kanila, and then tingnan natin kung anong gusto nilang gawing business. Kasi ang mga negosyo naman kasi, yung openness natin, yung nagpipinto tayo sa kanila, yung nag-share tayo sa kanila. Yun ang way natin para tayo ay mas lalo tayong lumakas. Di po ba? Kasi ang mga mas maliliit na sari-sari store, kapag po sila ay nagsama-sama, daig pa nila ang mga supermarket, daig pa nila yung mga malaking mall. Bakit? Marami na mumuhunan. Di po ba? Marami tayo kaysa sa kanila. Kaya lang, nagiging tayong deprived sa ibang mga opportunity o dahil na rin yun sa ating mga attitude sa pagninegosyo. Paano po ba? Yung nakita mo sa kabila ng paninda, alam mo naman na meron siyang ganun pa lang ginawa mo. Eh, pwede naman tayong, di ba, mag-divert na, let's say, meron naman siyang ganitong produkto, kanya na yun, hayaan mo siya. Hanap ka ng may produkto na wala sa kanya. Ay, hindi yung gawin mong business. Kasi naman, okay naman, may nakita kang ganong klaseng business, ba't di mo tingnan yung buong mukha ng isang lugar? Tingnan mo ano ba ang kailangan pa ng isang lugar na yan. And then, pag nakuha niyo po yun, doon po tayo maggawa na ng business plan. Kasi minsan kasi, ang inisip kasi kaagad ng ating mga kagaya ng mga individual, lalo pa yung minsan yung, di ba, yung nakakapag-abroad, pero pagdating sa Pilipinas, madami na silang pera, may pampuhunan na. Minsan, bigla-bigla sila nag-engage into business, and then, hindi naman nila tiningnan kung ano bang classic market ang kanilang papasukin. Ang masasuggest ko po sa inyo, before kayo papasok ng isang business, situate na yung market na yon ay hindi yung ginawa lang parang kwento. Observe muna kayo. Okay, observe kayo sa lugar, ano ba talaga ang kailangan nila, kailangan ng inyong lugar. And then, doon nyo ibase ang inyong proposition sa pagpasok ng isang business. Kasi kahit na nga po tayo isang sari-sari store, dapat meron din tayong mga strategies na sinasabi. Kasi paano tayo magsasucceed? Paano po tayo uunlad? Paano po tayo go-grow? Kung ang ating kaagad lagi nakalagay sa ating isipan na ang ating nakita mga sari-sari store na kagaya rin po natin ay ating mga kaaway sila. Sa akin po, hindi po sila mga kaaway. Sila po ay mga competition lang po natin. Kung ma-strategize po natin lahat kung paano paunlarin ang isang ekonomiya, isang lugar, lahat po tayo go-grow.
lahat po tayo tatatag. Kasi kalimitan sa mga nagdinegosyo, kasi mula maganda, makailang taon lang, wala na. Ano bang nangyari doon? Parang minsan pa, big time, big time lahat, big time una, big time. Parang big time, sabi ko nga, nakakaingit. First impression mo, parang big time. And then, all of the sudden, mga ilang taon pa lang, wala na. Kasi, na hindi niya napansin hindi niya na tingnan maigi yung ang kanyang pinasok. Trust is the number one puhunan sa negosyo niya. Yan na lang po magtatapos muna ang ating video. Then sana po mayroon po kayong natutunan sa akin. Sa susunod naman po, at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. At bakit po ba? Para naman magkakita-kita ulit tayo at magkakwentuhan. Di po ba? Dyan na po sa uli. Huwag pong kalimutan, buhay, sari-sari, BSS TV. At sunod, abantabayan nyo rin po yung sunod nating mga edition bang, mga pag-uusap. Di po ba? Sa ating sari-sari usapan o kwentuhan sa buhay, sari-sari, BSS TV. Bye-bye. See you